Hello everyone! Nandito naman ulit tayo sa panibagong tutorial po sa General Mathematics at ngayon po ay pag-uusapan naman natin yung about sa simple and compound interest. So madalas na-encounter po natin itong mga interest sa mga bangko, sa mga pabahay, o kung madalas yung kanyang opposite ay yung sa mga binebenta na kung saan may mga discount. No, ngayon yung discount na yun ay pag-uusapan naman natin yun, yung kanyang ka-opposite, and that is yung interest. Now, sa simple and compound interest, meron po tayong formula kung paano kunin yung equivalent value ng interest. So, to get the value of interest, that is equal sa ating P na nag-stand sa principal amount, R na nag-stand naman sa rate, yung nakasulat sa percent, at number of terms. Ilang beses ang bayad. Okay? So, pagdating naman po sa term, meron po tayong mga basis, no? O kailangan po natin itong matalakay para malaman po natin kung ano ang meaning niyan. Simulan po natin sa per annum. So sa per annum, o yung tinatawag nating annually or annual, ibig sabihin po niyan, ang equivalent po niya ay 1 year or 12 months. Okay? Pag semi-annum naman, o yung semi-annually, ay yung iba tinatawag nating semi-annual, ang equivalent naman po niyan ay 1/2 year or 6 months. Kapag per quarter naman, o yung tinatawag quarterly, ibig sabihin po niyan, 1/4 of the whole year o equivalent siya sa 3 months. Ang susunod naman na makikita po ninyo ngayon ay yung formula para sa simple interest at sa compound interest. Pero dito sa part na ito ay given na si interest. Actually, hindi na po natin nahanapin yung equivalent amount ng interest. Pero, ang nakikita nyo po sa formula, yung merong F, ibig sabihin po niyan ay future amount. Pag sinabi po natin future amount, yun yung kabuuang bayad na mula sa principal at doon sa interest. Ngayon, nakahati po siya sa dalawa. Okay? Yung simple and compound. Para po sa formula ng simple interest, we have F is equals to P times the quantity of 1 plus RT. While sa compound interest naman, ang kanilang pinagkaiba ay yung kay T, na kung saan F is equals to P times the quantity of 1 plus R times the to the power of T. Okay? So, ibig po sabihin nito kasi, yung interest po dito sa simple, as time goes by, static pa din. Ibig sabihin, kung ano ang presyo nung first term mo na bayad, yung pa rin yung presyo niya hanggang sa susunod na bayad. Samantalang kay compound, nag-iiba o nagkakaroon ng changes, constant changes, doon sa equivalent na amount ng interest. Now, paano naman po natin i-apply itong dalawang to? So, ang una ko munang ipapakita sa inyo ay kung paano mag-solve ng simple interest sa isang problem solving. Okay, so sabi ko nga po, ang una po nating makikita po sa video ay kung paano mag-solve ng isang problem regarding sa isang simple interest. Okay, so in our first example, Mary Nicole decided to purchase a TV worth 50,000 pesos with 5% interest rate per annum payable within 2 years. So, meron po ditong dalawang tanong. Okay? What is the amount of the interest? At ang ikalawa naman, what will be the total amount of TV after being paid for 2 years? Okay? So, sasagutin natin yan. Uunahin muna natin si letter A. So, base sa question, what is the amount of the interest? So, ang tinatanong po dito, ano po ba ang equivalent amount ng interest? Matik po, kapag sinimulan po natin yung i-identify, kailangan po natin identify yung equivalent value ni P, ni R, tsaka ni T. Dahil, base po doon sa isang question, yung letter I ang nawawala. Okay po? So, dito, sa question na to, ang letter P po natin dyan, o yung principal amount, ay yung 50,000 pesos. Samantalang ang ating rate, which is 5%, pero
kailangan po nating i-convert si 5% sa decimal. Okay? So, paano po yun? Ganito po. Every time na kapag 5% o naka-rate term po siya, mayroon tayong tinatawag na imaginary decimal point sa dulo nito. Okay? At para matransform natin siya into decimal, we need to move this dot 2 units to the left. So, ibig sabihin, mula dito sa tuldok na ito, malilipat siya dito sa kabila. At since meron spaces, ibig sabihin, 0 yan. So, in other words, yung rate po natin na 5% ay equivalent sa 0.05. So, ito po yung gagamitin natin na pang sa substitute pag ginamit na po natin ang formula. And then, our T, which is, kailangan po nating pagbasihan is itong word na annum, na ang equivalent po din yan ay year, at basis ng bayad, which is 2 years. Now, so para po makuha yung value ng T, so ang formula po dyan is number of years, o kung minsan ang tinatawag po natin siya ay duration. Yung duration na po yan, yun yung pinag-uusapan about sa gaano katagal mo siya babayaran. Okay? And number of years over per basis. Yung basihan ng iyong bayaran naman. So, to apply this, number of years or duration, yun po yung 2 years. Samantalang yung per basis po natin, which is annum, 1 year siya. So, madalas po, kapag hindi po sila magkatugma ng units, ibig sabihin, ito ang mag-a-adjust. Minsan, kailangan po i-convert to base sa kung ano yung unit na nakasulat dito sa ibaba. Now, since 1 year naman ito, at 2 years naman yung number of years o yung duration po natin, kailangan na lang natin silang i-cancel and then divide 2 and 1. So, 2 divided by 1 is 2. So, therefore, yung tipo natin o yung number of term is 2. So, ito pong tatlo yung gagamitin nating mga values kapag in-apply na po natin yung pagsosolve sa interest. So, here, we have I is equals to PRT and then we need to substitute their values. So, yung P po, ang equivalent po niya is 50,000 pesos. While yung R natin ay 0.05 at yung number of terms po natin ay 2. So, ibig sabihin, 2 terms siya magbabayad nung mismong 5% na interest. Now, to solve this, since nakikita nyo po ay lahat sila nakaparenthesis, ibig sabihin po niyan, ipagmumultiply po natin sila lahat. So, 50,000 divided by, 50,000 times 0.05, meron po tayong 2,500. And then, ita-times natin siya sa 2. So, therefore, our interest is 5,000. So, nasagot na po natin yung value ng letter A. So, the interest, the amount of interest is 5,000 pesos. Okay? Next naman, isasagutan natin is, what will be the total amount of TB after being paid for 2 years? So, here, ang tinatanong na dyan ay yung future amount. So, in this part, magiging simple na lang ang formula po natin. To get the future amount, sabi ko nga po, ang future amount is the value of the principal amount plus the interest. So, bale mangyayari dito is P plus I. Okay? So, substitute the value. Yung P po natin ay 50,000 plus yung interest natin na 5,000. Pag pinag-add po natin yan, ang ating F ay 55,000 pesos. So, nasagutan na rin po yung letter B.
So, ganito po yung magiging sagot at formula sa number 1. Okay, so let's have another example doon sa simple interest. Now, this time, gagamit lang tayo ng isang formula kasi base po dyan sa ating problem solving o sa ating word problem, isang question lang ang kanyang hinahanap. Okay, in example number 2, Irish deposits 8,000 pesos at an annual rate of 12% for 6 months. Now, how much will be her total amount of money at the back? Okay? So, in this time, ang i-apply po natin dito ay ang formula ng simple interest, which is F is equals to P times the quantity of 1 plus R and T. Bakit? So, tingnan po natin. Now, so to identify, we need to list all the variables. So, F, nawawala dahil yun yung mismong hinahanap. And then, our principal amount is 8,000. Ang ating rate po is 12%. Kailangan natin siyang i-transform into decimal. So, we have 12%. And then, we have the imaginary dot here. Kailangan natin siyang i-move 2 beses papuntang left. So, nandito ng kanyang tuldok. So, the transformed value will be 0.12. And then, yung T natin, which is the duration over the per basis. Okay? So, ang duration po natin dito is 6 months. Pero, ang ating per basis is 1/2 year. Or 1 year pala, actually. Now, in this case, base sa kanilang laki ng duration ng kanilang o ng sabihin nating taon, ang kailangan po nating i-adjust dito ay ito. Wherein, kailangan i-base natin siya into months. Okay? So, we have 6 months over, ang equivalent po ng 1 year sa months ay 12 months. So, cancel the months and then divide. 6 divided by 12, we have 1/2 or pwede natin siyang isulat sa decimal point into 0.5. Okay? So, ito na po yung ating magiging values na gagamitin after identifying their equivalent values sa variable. Now, after that, gagamitin na po natin yung formula ng simple interest, which is this one. So, i-rewrite ko po dito. We have F is equals to P times the quantity of 1 plus R T. Okay? So, base po dito, ang P po natin ay 8,000. Times, gawin natin po itong bracket, times 1 plus, ang value ng R po natin dito ay 0.12. And then, times the number of terms, which is 0.5, and then close bracket. Okay? So, next naman po natin isusolve dyan ay imumultiply po na natin si 0.12 kay 0.5. So, if we multiply that, ang magiging sagot ay 0.06. Okay? And then plus 1, we have 8,000. Copy again. So, 1 plus 0.6 is equals to 1.06. And then, itong 8,000, imumultiply natin kay 1.06. So, the final will be 8,480. Okay? So, therefore, the total amount of money that Irish have, no, pagkatapos niya mag-deposit sa bangko, will be
8,480 pesos. So, yan naman po ang sagot sa number 2. Okay? Last example po sa ating simple interest ay ito. Ichiboy deposits 6,500 pesos, earning 8% per quarter. How much will be his total money after 2 years? So, kagaya nung nauna, let's identify their values. So, base po dito sa ating given, hinahanap uli si total money. So, ibig sabihin, yan yung future amount. Our principal amount is 6,500. Yung ating rate na 8,000 will be 0.08. At, syempre, gagamitin pa rin natin ito. Yung duration over per basis. So, yung duration dito is 2 years. Pero, ang ating per basis ay quarter, which is equivalent to 3 months. So, hindi po natin sila masosolve unless itatransform natin itong 2 years sa equivalent months din. So, for 2 years, meron po tayong 24 months. Over 3 months. And after that, pwede na nating isolve. So, we have 24 divided by 3, we have 8. So, therefore, ang number of terms ng pagbabayad ng interest ay 8. 8 times. Okay? So, meron na po tayong mga given. Okay? And since ang pinag-uusapan po natin ay simple interest, we are going to use the simple interest formula, which is F is equals to P times the quantity of 1 plus R T. So, ang value po ng P natin kanina is 6,500 times 1 plus yung ating R, which is 0.08, times ang number of terms natin, which is 8. So, to solve this, so 6,500, ang unang po natin isosolve ay itong dalawa. So, 0.08 times 8, we have 0.64. And then, add. So, copy 6,500 again. And 1 plus 0.64, we have 1.64. And then, multiply 6,500 sa 1.64. So, the final or the future amount will be 10,660. So, therefore, the total money that Ichiboy has, no, after 2 years ng kanyang pagde-deposit, which is pinangakuan siya magkakaroon siya ng 8% na interest per quarter, ang magiging kanyang kabuuang pera ay 10,660 pesos. Okay? So, I hope may natutunan po kayo sa aking tutorial. Next naman po sa aking video ay papakita ko naman sa inyo kung paano po mag-compute ng compound interest. So, see you on the next video.